my name is Vien and welcome to my vlog. For today's video, it's a different one. I'm gonna share with you my unboxing of my new laptop and pakita ko lang sa inyo yung box. Ayan. Ang binili ko is Lenovo. So, mas maliit siya sa current laptop ko, which is this. It's an Acer laptop. I think it's a 15.6 inches. Yeah, or 16. I'm not sure. Pero nabili ko siya last February 2015. That's almost 9 years ago. And I think deserve ko naman magkaroon ng bagong laptop kasi nahihirapan akong mag-edit ng mga YouTube videos ko using this old one. Kaya I think I deserve it. Hindi ko siya binayaran ng cash. Ang ginamit ko is yung Afterpay. Yung mga international student dyan, I think alam nyo kung ano yung Afterpay. Dito tayo nabubuhay kapag wala pang sweldo at kailangan natin bumili ng something like pang grocery. Pwede natin siyang itap sa mga groceries and other stores na tumatanggap ng Afterpay. Yung Afterpay is like a credit card pero nasa cellphone nyo lang siya. It's an app and pwede nyo siyang itap or iscan or pwede nyo gamitin if you're gonna buy something online, and lahat ng purchases nyo is divided into 4 payments. Every 2 weeks nyo siyang babayaran. So yung first payment is makakaltas agad siya sa card nyo, sa debit card. Kaya ito ay nabili ko for 1,613.30 if I'm not mistaken. So, ilalagay ko na lang sa screen. And yung laptop talaga is worth 1,699. And ang additional na pinurchase ko is yung Microsoft Office Personal so that I can have my Microsoft Word, PowerPoint, and Excel kasi kailangan talaga yon as an international student, especially for mga reporting. So, itong laptop is worth 1,699. Pero, na-discountan ako ng JB Hi-Fi. So, nag-chat ako doon sa customer service nila if magkano yung pwede nilang i-offer na discount dito sa laptop na to, worth $1,699. And binigyan nila ako ng discount. So, ang binayaran ko na lang is $1,529.30. While yung Microsoft 365 Personal, ang amount niya naman is $109. Pero, nabigyan ako ng discount, kaya ang binayaran ko na lang is $84. Diba? Ang laking deal nun. So, if meron kayong balak bilihin sa mga JB Hi-Fi or Office Work, Harvey Norman's, Good Guys, kung anong mga laptop, pwede kayong mag-ask ng discount and they'll offer you something. Ipapakita ko sa screen kung magkano yung payment ko dito sa $1,613.30 divide into 4 and babayaran ko siya every 2 weeks. Makikita nyo kung kailan yung next payment ko. So, for today, nagbayad na ako ng $403.33 and next payment ko is sa June 22. Today is June 8. So, every 2 weeks. And next payment ko is July 6. And after that, yung last is July 20. So, ito na. I-unbox na natin siya. So, ito lang yung nakuha ko kasi yung Microsoft 365 is sinend na sa akin online sa email ko. Gamitin natin to. Medyo meron lang background noise kasi nagugutom na yung aso ng jowa ko. Pakita ko lang yung specs niya is AMD Ryzen 7. Ang RAM niya is 16 GB. Storage niya is 1 TB SSD. GPU is integrated and yung screen size niya is 14.5. So, ang model niya is Yoga Pro 7. Ang color is Stormy Gray. So, nung pinurchase ko pala to, nag-search ako sa mga iba-ibang store, yung mga nabanggit ko kanina, like sa JB Hi-Fi, sa Harvey Norman, sa Office Work, meron din akong chinek sa Good Guys. Ayun. And ito na yung natipuhan ko eh.
Saka nakahingi din ako ng discount. Kaya parang, okay, ito na siya. Ito na yung bibilhin ko. And ang binili ko siya online. And pinindot ko yung click and collect. And after ilang minutes, text na sa akin na pwede ko na siyang i-pick up. Pero, nung ginawa ko yon nasa store na ako. Chinek ko lang kung meron silang stock. And then, yun nga, binili ko na siya online. And dun sa store na yun yung pinili ko na i-pick up. Ayan, naka-box pa pala siya. Yoga. Charan! Malinis ba yung kamay natin? Malinis naman, I think. Ito na siya. And then, ito muna. Anong laman nito? So, yan. Ito. Ganito yung saksakan dito sa Australia. 3 metals. 2 diagonal. And isa. Minsan, walang ganito. Minsan, ito lang. Pero ito, kompleto eh. I can put this back. And then, this one. Charger niya. Tapos ikabit natin tong isa. Todo na ba to? Ayan. So, ito yung charger. Ayan. Type C. Let's go na sa laptop na talaga. Paano to? Ayan na siya. Ang aking laptop. Lenovo Yoga. So, yeah. This is Lenovo Yoga Pro 7. Oops. May ganito pa siya. Congratulations on your recent Lenovo purchase. This is my laptop. Pinili ko is 14.5 inches kasi para madali siyang kargahin or madali siyang bit-bitin. And ang gaan. Ay. Paano ba siya? Ba't ba siya tinawag na yoga? Pwede ba siyang 360 degrees? Ah, okay. Hanggang ganito lang siya. Parang 180 degrees. So, ito yung ano niya. Ang pinili ko is Ryzen. And, yung graphics niya is AMD Radeon. Ryzen 7000 series naman yung CPU, I think. And, paano ba siya i-on? Paano siya i-on? Hindi ako marunong. Turn on and control. Hala, paano siya i-on? Ah, sabi, connect to AC power the first time you turn on the computer. Okay. I-connect muna pala daw natin. Please bear with me. Access to smart experience and so. Come
Gumana siya. Uminaw siya. Ano na yan? Okay, adapter. O yun! Holy crap! Okay. Gumana na siya. Siguro wala lang siyang power kanina. Normal startup. Okay. My yoga. Okay, I don't think kailangan ko na to. Yay! Thank you, Lord. So, everyone, dito ko natatapusin tong video na to. Nag-work naman yung laptop ko. I'll figure it out kung ano yung mga dapat ko pang gawin dito. So, ayun lang, shinare ko. Sana may natutunan kayo, lalo na sa pag gumamit ng Afterpay. And basta may trabaho kayo, and then may Afterpay kayo, may pangbayad kayo, makakabili kayo ng gusto nyo dito sa Australia as an international student. Please watch out sa aking mga other videos, especially kung paano ako bumili ng bago kong sasakyan, I mean, ng bagong second-hand kong sasakyan. And ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung itsura ng nabili kong sasakyan. It's been 1 month already, and nabili ko lang siya ng 4,500, kaya abangan nyo yun, guys. Have a nice day, everyone! Annyeong chinguya!